Tandaan mo mahal, ang toyo ay sausawan, hindi inuugali. Bibigay ko ang tatlong attitude na dapat mong bawas-bawasan para naman hindi ka laging iniiwan. Una, bawas-bawasan mo ang pagiging toyoin. Ito yung sinasabi natin na nakakapagod sa partner yan kung araw-araw maliit na bagay pinapalaki mo. Maliit na bagay ay talaga nga namang tinutoyoan mo. Tandaan mo mahal, ang toyo ay sausawan, hindi inuugali. Pangalawa naman, sabi ko rin kanina, para hindi ka laging iniiwan, bawas-bawasan ang pagseselos. Imaginein mo, pagbabawalan mo yung jowa mong lumabas, sumama sa barkada, makipagbanding sa pamilya, at talaga nga namang sinasakal mo yung tao. Diba? Hindi cute yun kasi toxicity at hindi lahat ng tao ay talaga nga namang ganun ka thoughtful at observant. Pangatlo at panghuli naman na dapat bawasan mo ay ang pagiging demanding. Ito yung sinasabi natin na talaga naman nagde-demand sa lahat ng aspeto ng buhay. Bakit ba bawas-bawasan? Kasi dapat alam mo yung limitations ng partner mo. Wow. Say for example, alam mo yung sweldo niya, magde-demand ka ng isang Rolex, magde-demand ka ng bahay at lupa. Oh, no. Eh yung sweldo niyan, mamaya kinsenas, 10,000 lang. Pero kung alam mo naman sa sarili mo na tama lang ang sinisweldo, breadwinner pa, pero minamahal at tinatrato ka naman ng tama, bawi naman sa pagmamahal. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.